Spirit Guide Messenger po! Welcome back po! Okay, Scorpio, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Pero bago tayo mag-start, introduce ko lang po muna yung aking mga oracle card na gagamitin dahil ah uh, palagi pong may nagre-request, ano? Okay, so simulan ko pong i-introduce sa inyo itong Psychic Tarot Oracle Card. Ito po ang gagamitin ko ngayon. At sa mga nagtatanong po ha, hindi po ako nagbibenta. Okay? Papaalam ko lang kung ano yung ginagamit ko. And then, eto naman ay Mystical Shaman Oracle Card. May mga guidebook na to sa loob, ano? Pagka bumili kayo ng original. Eto naman ang uh, Sacred Traveler or Oracle Cards. Okay? And yung last natin, yung favorite ko, and lately, eto ang talagang ginagamit ko, ay ang ating Fairy Tarot Cards. Okay? Pagka na-UUP na kasi yung mga baraha, minsan binibigay ko na sa mga kliyente ko kung sino yung may gusto ano. Kasi gusto ko palagi talagang planchado yung baraha ko. Ayoko ng ano siya. Uh, na yuyupi. ayoko ng ano. Tsaka palagi ko itong kiniklens din kasi. Okay, so pwede man namang i-fast forward ito ano, uh, Scorpio. Kung ayaw mo mapanood ang ating pagbabalasa nasa sa iyo po iyan. <laughs> okay, so Scorpio, aalamin natin kung ano ang parating sa iyo this May, ano, yung iyong um i'm sorry. Ah, uh, yung iyong love, money, career, job at kung ano sa baraha, yun ang mensaheng ihahatid ko sa iyo. Ano? Okay? At uh, Scorpio, if ever na may lumabas na negatibo, pasensya na ha. Hindi galing sa akin ang negatibo niya, kundi sa baraha. At ang baraha ay ang enerhiya mo. At kung nakaresonate ka, take it ha. Okay? Kuha na, walang nagja-jump eh. Kuha na lang tayo. Oh! The sweat, sweat lodge. Ito ang baraha mo. Okay, may ibon. Tapos, parang dome. Hmm. Parang may light siya. Wala pa akong validation dyan. I'm sorry. <laughs> Puka muna tayo. Wala pong pumapasok na validation dyan. And then, lahat upright ha. Hummingbird. Hummingbird. The hummingbird. Anyway, nakita niya ba yung ano, baraha, hindi na tayo magpaano. kuha na tayo ng wow, the wild woman <laughs> wild ka siguro no mm. sacrifice oh mm. kuha tayo ng iba pang baraha alam mo dito nakalagay sa nakalagay I mean dito sa ating baraha no nakalagay dyan wild woman then sacrifice nakakita ko sa sa kabila ng wildan mo ikaw ay isang ano taong mapagkakatiwalaan Scorpio light pareho silang may light dito ano Ayan o, oh, yung dito, yung light. Kaya, mapagkakatiwalaan ka talagang tao. Ano, Scorpio? Oh! Financial and material changes na reversed. And, prosperity begins. fulfillment of wishes. Pero, reverse siya. Okay. Okay, Scorpio. May ugali ka na naghahanap ka ng ano, ano? Uh, kamalian sa isang tao, ano? Nakakita ko sa'yo dito. Meron kang uh, kinikilingan. Ano? Hmm ikaw ay maselan kang person, ano? Scorpio, emotional. At the same time, ikaw naman ay, ano, uh, romantic person. Hmm. mapa ngangarapin kasi pare pareho yung tingin niya doon sa taas, di ba? Nangangarap kay <laughs> Anong pinapangarap mo? Hmm. Pero alam mo no Scorpio, ang likha mong ah, uh, masasabi kong swerte, ikaw yung isang tipo ng tao na um, adventurous. Hmm. Gusto mo lumikha ng mga idea, makisalamuho sa mga tao, kahit na anong sitwasyon dito, ano, meron kang, ano, uh, sa trabaho, Prosperity begins, fulfillment na ano, sa trabaho man, sa kapaligiran mo, um, kahit sa lab life mo, ano. Meron kang uh, sitwasyon or words man lang or uh, bagay siguro, yun mag-iiwan, mag at mag-iiwan ng resulta. Tapos, sa, sa paglipas pa ng panahon, ano, kasi maliit pa yung puno, eh. Dito nga, reverse nga, eh, o. Oh. Tignan mo, puno, dahon lang ang nakalabas. Pero naandito yung, ano. Pero, um, malamang yung iba sa inyo nilisan nyo tong relasyon na to. Pero, bago nag-break up kayo ng person mo, no. Pero, hindi, hindi lang ba siya break up, ano. Scorpio, malamang siguro malawak ang isipan mo, or more mature ka, then, uh, kung meron kang lugar na nilisan na, no? tinalikuran, meron kang ano dun, meron kang iniwan na parang magandang bakas. Alam mo yun? Hmm. Maaring iba, magandang resulta. Maaring iba, yung simpleng may resulta kang iniwan dun eh. Then, sa paglipas ng panahon, lahat ng mga uh, naging naiwan mo dun, merong naging magandang outcome. And then at the same time, sayo rin merong kang mga ah uh, nadulot na anong tawag dito? Meron kang nadulot na mm, tingin ko maganda eh. Maganda para sa iyo. Hmm. Kasi Scorpio, kung meron kang pinangarap ano sa trabaho. Kasi prosperity begins dito ano? Mm, ang hirap ng baraha mong iano ah kung meron kang pinangarap dito, kasi eto reverse, eto reverse din. Fulfillment, dapat yung wish mo dito. Tapos eto financial and changes, di ba? Andito yung prosperity begins mo, pero na, na, nahahati, uh, nakakalagitnaan, nasa sandwich ng prosperity begins. So meaning, um, kung meron kang pinangarap na trabaho, maikisag, i, ano, uh, isagawa mo na or mag-umpisa ka na itong buwan ng May. I-try mo na yan. Bawa meron kang gustong pasukin business, magtinda ng ganito, magtinda ng ganon, simulan mo na. Okay? Tapos na yung pagpaplano mo dyan or hindi mo na kailangan magplano pa uh, as long as meron ka rin naman pera, ano? Hmm. Kasi dito magsisimula ang prosperity begins. Merong dalawang dalawang tao siguro ito, may mga tao sa kapaligiran mo na eh ini stop ka. Ah, wag muna, wag muna Scorpio, wag ganyan ganyan. <laughs> Pero sinasabi ng baraha, prosperity begins. So kailangan simulan mo na. Magsimula ka na rito. Itong buwan ng May ano, makakabuti sa iyo. Ito na ang pinaka sinasabi sa iyo ng baraha, first step, ready or not, you have to take a step, okay? Ah, uh, hindi mo alam kung ano magiging uh, ang resulta kung magiging uh, ang tawag dito, kung magiging successful or magiging failure, hmm, huwag mo na isipin yon. Basta ang kailangan mo dito ay first step. Yan ang sinasabi ng Baraha. Uh, Scorpio, ano, gusto mo maging center of attraction kasi dito nakakita ako, nasa center ka and then liwanag. So, parang gusto mong ano eh, spotlight. <laughs> dito rin, mukhang star. Para kasi Marilyn Monroe dito. <laughs> so, meron kang ganong klaseng uh, ang tawag dito, healing siguro, nais, ganun, center of attraction, di ba? So, sa buwang ito, may mga tao na ma-attract sa'yo dahil eto kay, si Marilyn Monroe kay. <laughs> so, may, may kaakit-akit kang um, may dalakan light. Um, mabibighani sila sa'yo, ano. Yun e, nga na mag-ingat ka. Sa malamang na kasi pabago-bago ang emosyon mo, ano? Hmm. Um, kaya mag-iingat ka na lang, ano? Kasi baka makasakit ka ng, ng kalooban ng ibang tao, di ba? Hmm. Yun lang ang kailangan pag-iingat. Kasi diyan ka magkakaroon ng uh, sama ng magkakaroon ng lamat, ayan o, lamat ng inyong samahan, ano? So, pati ito, di ba? nakakita ako yung ugat na ano parang nagiging lamat di ba kasi wala hindi naman siya nakabaon sa ilalim so dito ko nakakita na yung pakikisama mo ba sa mga tao ayus ayusin mo naman ano hmm. um, yung ibang signs Scorpio siguro magaling kayo mag-express ng pagmamahal maalagain siguro kayo kasi nga wild di ba maalagain kasi siguro hmm at saka nagko-contribute ka lalo na sa inyong samahan ano kung meron ka ng karelasyon, asawa, ganyan, ano. Kaya lang ikaw, 'yan ang gusto mo. No? 'Yung gusto mo, 'wag mong ipilit sa person mo. 'Yan ang sinasabi sa inang baraha. Gusto mo ng peach, eh siya hindi naman niya gusto, ang gusto niya kangkong talbos ng kamote, o, no? wag kung gusto mo ng pitch ikaw lang yon, siya, ipayakayaan mo siya, pero pinipilit mo eh, kaya, kung ano yung wish mo, <laughs> hindi mo na, hindi mo na, ano, natata mo, hmm, so, alam mo yun, sinasabi ko lang, prutas, ano, pero, maaring bagay, sitwasyon, uh, ano man yan, meron kang gusto, na pinagpipilitan mo sa person mo, na ayaw naman ng person mo, hmm, or sa ibang tao, ano? Kahit sa trabaho or business, sa mga empleyado mo, kung meron kang empleyado, or sa boss mo, ano? Hmm. So, kung ano yung ibang uh, ginagawa mo, tapos gusto mo, kasi sa'yo, likas yun. Gusto mo yun. Gusto mo yung taste, gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo yung bagay na yun. Pero may mga tao na hindi sa kanila likas yun, o hindi nila gusto yun. Hindi nila matanggap yung lasa, yung sitwasyon, kung ano man yan, ano, na sa'yo ay normal. Hmm. Kasi kanya-kanya tayo dyan eh, di ba? So, this month, makakabuti sa'yo na huwag kang mag-expect. Alam mo yon Hmm. Kasi, fulfillment, ayano no, of wish. Fulfillment of wishes. So, naka-reverse siya. So, hindi mo matatamo kung ano yung gusto mo. Kaya hayaan mo na lang yung mga tao, yung mga yung karelasyon mo, kung sino man yun ano, co-worker, mga tao sa kapaligiran mo or yung mga kaganapan na mangyayari sa iyo na hayaan mo na lang na mangyari. Huwag mong pilitin. Kumbaga, hindi kung hindi uukol, hindi bubukol yung ganun. Ano? So malamang this this month ano, makakabuti sa sa iyo na huwag ka mag-expect. Hmm. Huwag ka mag-expect uh, mag sa nila, sa anong. Hmm. Ibigay mo gu yung gusto mo sa sarili mo. Huwag sa iba. Hmm. Kung doon ka happy, then gawin mo. Kung yan ang gusto mong uh, pagkain, lugar, hmm, hindi mo na kailangan pilitin yung isang tao o yung kusinang karelasyon mo para lang uh, ikaw, no, ma ma mag magkaroon ka ng saya hindi na. Kahit, kasi kahit ikaw lang mag-isa, kaya mo naman pasayay na sarili mo eh. At saka, Scorpio, nakakita ko dito sa'yo, no? Dito kasi maganda. Parang positive, negative, positive, negative. So, masasabi ko dito, ano, huwag kang mag-expect ng sukli sa ibang tao or sa, sa person mo. Basta, mag-offer ka lang na yung may offer mo, yung kaya mong i-offer, ano? Hmm. Pero alam mo, dito sa baraha mo, no, nakikita ko naman, simple ka lang naman ta-tao. Maaring Ma gorgeous yung itsura mo dito, And then wild ang, ang dating, ano. Pero deep inside, hindi ka wild, hindi ka ganun ka gorgeous. You're simple, simple person ka lang. Ang tingin lang ng tao sa'yo, parang, uy, di si, ano, Scorpio, parang, ano naman tong manamit, uh, maraming tatu sa katawan, maraming mga burloloy, tapos merong siguro nag-iisip na ibang Scorpio na ang arte-arte naman nito, pasosyal, ganyan-ganyan. Yun ang tingin sa ng mga tao. Pero ang deep inside, ikaw Scorpio, simple kang tao, diligent, meron kang sariling patakaran, ano? yung, yung meron kang sariling motto, yun ganyan, sariling uh, rules and regulation ang paniniwala mo siguro kahit kasimbawa ito di ba yung mga itong dalawa natin baraha parang okay lang sa basta ang gusto mong mangyari mas, masasabi natin fulfillment of wishes di ba na reverse tapos financial and material di ba tingnan mo naman kung titingnan mo naman ang baraha natin di ba hmm. financial and material changes hmm. pero pareho siyang reverse so meaning uh, akala mo siguro negative na yan no ang ikaw ang ugali mo, Scorpio. Meron kang uh, pamamaraan sa sarili mo, yung gusto mo, no, na slowly but surely. Okay? Ayaw mo ng biglaan, tapos mawawala rin lang, di ba? mm Ikaw kasi yung tipo ng tao na may kalidad. Pero, may kalidad, ka, hindi ka bulgar, hindi ka, hindi ka ganun. Hmm. At saka, ikaw ang tao na kapag inutusan na, no? Kasi eto panlabas lang ang nakakita nila sa iyo eh. Scorpio ganyan yan, wild woman yan, maarte yan. Yan ang akala nila. Pero hindi. Ikaw ang tao na diligent, Scorpio. Kasi una-una, uh, una -una, pagka inutusan ka, let's say sa trabaho, ano? hindi ko alam kung ano trabaho mo. No? Pero ang pag inutusan ka or may pinagawa sa'yo, gagawin mo yun ng pulido. Mm, -mm at the same time, itong light na to, no, ang nakikita ko dito, ko parang kinikis-kis mo yung ano. Alam mo yung meron kang yung mga ganito, di ba? Kikis-kisin mo yan. So, meaning, yung, yung light na to, yung mga nag-spike nag, nag, spike dyan, ano, kumbaga, pulido ang trabaho mo. Polish. Pinalish mo yan. Maaaring mm -mm. yung skill mo, pinalish mo. Uh, yung outlook mo, pinalish mo dahil kailangan mo sa trabaho mo or kung ano man yan. Mm. Lahat na yan, sa maging sa relasyon man, sa trabaho man, sa skill mo, talagang pulido ka. Kasi meron kang ka sariling patakaran eh, no? Na kailangan talaga, kung meron kang wish, kailangan mo ma-fulfill yan. Pero okay lang sa'yo na slowly but surely kahit sa relasyon, 'di ba? Ganun ka rin. So maganda ang energy mo dito, ano? mhm -mm. At saka ikaw ay very ano, realistic na tao, ano? Maging babae ka man, hindi ko alam ko anong klase ako, uh, sorry, anong gender mo, okay? At ako kaya ko kasing kumausap sa kaluluwa. Kaya at pag kinausap mo ang kaluluwa, walang gender 'yan. Minsan maano mo na ma, ma gahan mo na lang kapag mismo narinig mo yung boses ng kaluluwa. Mostly kasi ang kaluluwa, pag nakausap mo, telepathy lang. Walang boses. So, I'm sorry ha. Kaya hindi ko alam. Kaya yung kaya sinasabi ko kung anong gender nyo, hindi ko alam, ano? So, yan ang masasabi ko, ano? At, uh, duwag ka rin, ano? Mm-mm. Parang, matatakotin ka dito eh. Takot ka ba sa dilim? Takot ka ba sa ano? Mm-mm. Yan ang nakakita ko iyo. Naniniwala ka sa mga negatibong chismes dito eh. Mm -hmm. Dito yung mga neg negative na side ang nakakita ko. Mas parang doon ka na ano, no? Mm, hindi ko naman sinasabi na napaglalaroan ka ng mga tao, pero uh, mas pumapanig ka doon sa mga ang tawag dito yan ang negative side mo eh. Yung mas naniniwala ka dun sa mga pakialamera, chismosa, palinkera. Mas doon ka nadadaloy. Alam mo, dapat mo iwas mo yung ano mo eh. Kasi dito, may, may mga may mga dumi-dumi ako nakakita dito eh. Imbis na maganda ang ano mo, kaya nga dito siguro naging wild woman ka. Ang totoo, ganito ka oh. Very light ka, ano. So, doon ka nadadaloy. Mas na, na, na naka-catch up mo yung mga negatibong tao, chismis, hmm. very prudent ka, cautious na tao ka. Kaya siguran ba, uh, single ka, no? Meron kang mga, uh, let's say, friends. Friends ng friends ng friends ng friends. <laughs> Medyo, ba, Oy, may, may Scorpio, meron akong papakilala sa'yo. Tapos malayo na yung connection ba. Ikaw yung tipo ng tao na maingat. Hindi ka makikipagkaibigan agad, makikipagrelasyon agad, kasi maingat ka. Mm -mm. Sa kabila ng, yung outlook mo is wild woman, yung outlook mo is pasosyal, hindi. Kasi yan ang kabaliktaran mo eh. Ito mm -mm. ka talaga, yung may sacrifice, hummingbird, Mm, at saka dito, yung maano kay uh, tuwid. You know, tinan mo yung puno, matuwid. Mm. So, yun ka talaga. Kaya, maingat kang tao, hindi ka agad-agad nakikipagkaibigan, nakikipagrelasyon. At, tingin ko sa'yo ha, magaling kang sumuporta na tao. Mm, mm Supporter ka. Kaya, tingin ko, yung mga tao sa'yo, sa paligid mo, baka yung boss mo, ano, may tiwala sa'yo. Mm -mm. Lalo na pagka, nasubukan ka na nila, na na try ka na nila na mag- nag-apply ka na trabaho after 1, 2 months, 3 months, 6 months, more than pa siguro, ano. Lalo na ngayon, kung mag-a-apply ka na trabaho sa May, ano, kailangan mo mag-ano, uh, ang tawag dito, mag-ipon. Sa ngayon, okay kailangan yan. Wala ka pang fulfillment, wala ka pang mga changes na matatamo kasi kailangan mo pang magtanim dito, okay? Magtatanim ka. So, pagka nagtanim ka na dito by May syempre ilang buwan din no so by this month bago matapos si I'm, I'm, sorry by this year no makikilala ka ng boss mo ah ito pala si Scorpio Maasahan. ah magaling sumuporta sa mga tao ah siguro nung bata ka no Scorpio ikaw yung tipo na sa school ma ma, ma mabagal ang pick up, mababa ang grades. Alam mo yon, yung parang pasang awa, ano nag-aaral ka. <laughs> yung mga ganun ba? Tapos may meron siguro sa yung iba sa inyo, mga nagtatrabaho kayo, na mata ma ano na kayo, adult na kayo, no? Tapos meron ka nakatoka na trabaho mo na ang tawag dito, uh, hindi mo agad-agad naiintindihan yung trabaho o hindi mo agad-agad napipick up. Pero dahil sa matyaga ka, kaya ayan oh, sa kaka pagtiis mo yung yung ayan yung prosperity begins na sa iyan hmm. so hindi ikaw yung tipo ng tao na matalino na ano ang ang ugali mo is pa konti konti alam mo yon uh, kailangan pag aralan mo talaga yung isang bagay at pag napag-aralan mo ng isang bagay na yan, na nagamay mo na siya, eto kasi nga yung kamay mo diba nandito. So dito dito magiging ano, magiging professional ka na dito. Kasi gamay mo na yung trabaho mo. Yun nga lang bago mo magamayan, it will take time. Hmm. Kaya pero ano ha, apwara pa sa gamay mo na ang trabaho mo, may mga tao magtitiwala sa iyo dito. Sa kabila ng uh, siguro yung ibang Scorpio, hindi maganda yung first impression sa iyo ng mga ah uh, pinasukan mong co-worker ano before um, or baka yung kayo ano a-applyan mong trabaho sa May ano depende ko anong klasing ano kayo or yung meron kang makikilalang tao na later on manliligaw sa iyo pero bawa, let's say, mag, magka, magkakilala na kay mag, maging magkakilala kayo nitong sa May, ano? Baka sa papasukan ng trabaho, ano? Or kung saan mang, ano, ngayon mo pa lang siya makikilala. Ang first impression niya sa'yo, yan nga, wild woman ka, or yung iba sa inyo, ibang Scorpio, pasosyal, maarte, or retokado ang muka, or yung, ewan, kung anong mga negatibong uh, lumalabas sa baraha at negatibong express uh, impression nila sa pero hindi ikaw yan ang totoo ano lang yan panlabas mo lang yan okay so dito nakakita ako kung meron mang <coughs> meron ka mang bagong uh, maa-applyan or meron ka nang na-applyan then sa buwan ng itong buwan na to no sa May ano magbabago ang ano mo dito ang iyong <coughs> ang pagpaningin paningin nila sa iyo Which is yung enerhiya mo yun eh. Yun ang magbabago din. Ano? So, magbabago ang paniningin nila sa'yo. At uh, masasanay ka na rin sa trabaho mo. ah uh, makikilala ka nila na ikaw ay maganda. May, support, marunong ka sa sa mga co-worker, sa mga tao sa kapaligiran mo, or yung person mo mismo. Uh, sino sinusuportahan mo yung inyong pamilya uh, niya siguro or yung inyong mismong samahan so meron kang big heart dito eh dito, nakatago nga lang <laughs> yung big heart mo nakakita ako dito natatabunan so ang mga tao magtitiwala sa'yo dito tingin ko sa sa'yo ano Scorpio, kapag may gusto kang tao uh, let's say kung bawa single ka, no? hindi ka agresibo eh mm -hmm. maano ka lang, maayos ka lang sa panlabas mo akala nila parang easy girl to si ano ganyan pero hindi ang totoo niyan hindi ka agresibo baka always palagi ka lang na ligaw tingin ano uh, nauuwi lang lahat sa crush hmm. walang ligawan na nangyari ligaw mata lang ligaw tingin Ngayon nga <laughs> ligaw tingin so hindi mo na i-voice out wala kang lakas ng loob na ano sa kabila ng uh, kagwapuhan mo kagandahan mo siguro talagang wild ang dating mo, no? Akala, akala ng tao kasi na babaero ka siguro or malandi ka, yung mga ganun ba? Pero lahat yan, ano lang nila yon Haka-haka lang nila yon Hindi ikaw yan. <laughs> yan ang nakikita ko sa in sa barahan natin. Well, anyway, hanapan pa natin kung ano ba ang magiging enerhiya mo this month. Oh. Mm -mm. Yan ang mga nakikita ko sa iyo. Kahit sa trabaho mo. Which is, Meron silang mali, maling paghuhusga sa iyo. Kasi ikaw ay taong mapagkakatiwalaan. At siguro fashion mo lang yan. yung ganyang ano, marami kang tattoo sa katawan, kung lalaki ka, or kahit babae ngayon. Nowadays, maraming mga nagpapatattoo, ano. So, meron siguro natatakot sa iyo na, ay, hindi ba puro tattoo naman ang katawan nito, kababaeng tao, Eh. gano'n. So, hinuhusgahan ka nila. Hindi nila tinitingnan yung inner, inner fight mo. Inner uh, character mo. Tingnan natin sa yung padating na trabaho. Uh, may additional na mensahe ang baraha. Sa iyong trabaho, sa iyong love life, sa iyong spiritual partner. Oh, spiritual partner. Additional. Additional na mensahe. Mm. Okay. Eight of summer. Eight of summer. Pero reverse siya ha. The desire for a more meaningful life. Realizing that it's time to move on. Choosing to make major life changes. Talagang hindi ka makakapag ano dito ano. Mm. Kasi may sumasagabal sa'yo eh. May nang iistorbo. Mm -mm siguro kung sa relasyon to, gusto mong mag, uh, mag, mag, nangangarap ka ng pagbabago sa person mo, sitwasyon nyo, mayroong sumasagabal, mayroong hadlang. mm <clears throat> Look to the future with hope and optimism. The power of faith to move mountains. Happy changes that bring relief from challenging times. Hmm. Yung iba siguro sa inyo, malayo itong person mo, ano. Mm -mm. Tapos, itong person mo, may nababalitaan, baka next month, or next month, I mean this May, ano, mabalitaan na mga, mga may mga negatibong kang chismis, ano. Mm -mm. Sinisira, ah, the emperor. Mm. Use logic and structure to increase your success get organized, affirm, compassionate leader. Ikaw yan. Alam mo, Scorpio, kung sa trabaho mo, ano, hindi ka na masaya kung meron kang trabaho, ano, pwede mong talikuran yan. Kasi sa ugali mong masinop yun, masinop, masinop, masinop ka, <laughs> ang kulit yan, masinop kang tao. Kaya, huwag kang matakot na Uh, mawalan or magbago ng trabaho kasi dito yung changes mo ano um, reverse ano and then eto reverse so meron kang kinakatakutan malamang takot kang mawalan ng pera takot kang mag, mag ng uh, trabaho mo dahil iniisip mo nga na um, meron kang iniisip kaya may, may takot ka rito eh pero hindi hindi mo kailangan matakot Ayan ang sinasabi sa inang baraha. Ano? Hmm. Tingnan mo yung future mo. Nang ayan look. Ayan, ayan. Kasi gusto mo ka magbasa. Look to the future with hope. ba? Diba? Hmm. Tapos ito pa nila sinasabi. Use logic and structure to increase your success. Pero dahil nga, takot ka dito. Hmm. Alam mo, ito yung hummingbird, ano? Hmm. Yes, kailangan mong ano, protekta. Tingnan mo may hawak siyang itlog. Parang ano to, kinuha niya sa ilalim ng ano, ng ng ilog ng sapa, yung ganoon, parang 'di ba? Ginidilak mayas para aakma siyang papalipad. So sinasabi nito, protektahan mo ang sarili mo. Baka yung ibang kasi nga ah uh, parang ayaw kong sabihin pero kailangan ma, alam mo babala ito pala sa iyo disman babala. Lahat, halos lahat ng baraha sinasabi babala. Kasi una-una ko may karelasyon ka dito, ano, sinasabi, protecta mo ang, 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 ang sarili mo. Okay? Malamang itong person mo, yung iba sa inyo, no, ina, inaagrabyado ka. No? Meron kang, kasi nakakita ako dito sa you're staying in a bad relationship. So, Ma, ma hindi kasi ito rin emperor rin, may pagka-abusive din ng dating nito no kahit sabihin mong Uh, ang tawag dito, upright, ano? Pero, mabait ka kasing tao, eh. Hindi ka nga, ano, hindi ka, ang tawag din, eh. Hindi ka nagvo-voice out. Kaya naman, yung panlabas mong anyo, ay kabaliktaran ng tunay mong ugali. Kaya dito, ang nangyayari, malamang na kinokontrol ka ng person mo kaya nakakita ako dito parang you're staying in a bad relationship ano lalo na dito so kailangan protektahan mo ang puso mo ang katawan mo no ang sitwasyon mo ang pera mo mm, ang trabaho mo kung ano man yan hindi ko alam um, pero ang sinasabi ng baraha yan yan ang kailangan protektahan mo ano mm, Scorpio naget mo yan mm. so yan ang unahin mo kasi akala ng ibang tao, yun, si Scorpio, matapang yan. Pero hindi ka naman totoong matapang, eh. ba diba? Duwag ka nga dito, eh. Hmm. Hindi mo lang na-express yung ano mo. Matapang ka lang sa panlabas. Pero, ang totoo, wala. mm, -mm. Kaya may mga tao nagko-control sa'yo dito. Hinahayaan mo na lang tuloy yun, eh. Kasi sa kaduwagan mo, doon ka na lang. Kaya malamang yung iba sa inyong Scorpio, hindi kayo happy sa relationship niya, no? Mm. Kasi takot kayong mabago, fear of changes, fear of maiwanan kayo, hmm. maiwanan sa uso, maiwanan ng karelasyon nyo, mawalan ng uh, trabaho. Hmm. Pero etong tra anong etong ano mo naman kasi nga kailangan mo rin mag-challenge dito, mag-level up. Isa rin tong ano sa iyo eh, uh, masasabi kong pagsubok. Hmm. Uh, binigay to sa inang universe as a test. Kaya kung gusto mong pumasa, then kailangan mo mag-challenge. Kasi kung mag stay ka lang dyan sa sitwasyon mong yan, at kung sa tingin mo naman eh, nasa bad relation ka or bad situation ka, uh, trabaho man is unfulf unfulfilling job, di ba? Hmm. Wala ka namang, ah, uh, ano ba, mas yung iba siguro sa inyo, mas focus kayo sa prosperity dito. Mas nagaano kayo, pinipili nyo yung financial nyo, financial security over sa inyong happiness. Mm -mm. Yung iba ha, yung ibang Scorpio. So malamang ito na ang time na para mag-change ka, Scorpio kahit anong change or masasabi kong challenge ang kailangang ano gawin mo dito magsimula ka na hmm. kasi kailangan mong ah uh, ano ang mahalaga sa iyo kailangan yun ka mag-engage i-engage mo yung sarili mo i-devote mo yung sarili mo doon ano ba ang dream mo hmm. ano ba ang desire mo dito kasi kung ayaw mo na sa relasyon, pwede mo naman tuldo ka ni. Eh. Mm -hmm. Alisin mo lang yung takot mo dito. At yung takot na, ang bawa, kung ano, uh, makikipaghiwalay ka sa asawa mo, kasi masyado kang, ano, takot kang ma maiwang mag-isa. Uh, ano na lang mangyayari sa akin, wala akong ganito, ganon. Mm. Pero challenge eh. Challenge ang anon mo dito. Hmm. Kailangan mong paglabanan din kasi ano. Hmm, Tsaka itong star, ang ganda ng baraha mo dito eh. Um. Yan talaga ang kailangan mo, ano? Look for the future, plan for your future. Hmm... -mm. Para ma-fulfill ma mo yung kung ano man yung wish mo, yung financial at material na gusto mong mata mo. Hmm. Kasi tinamo mo itong star, 'di ba? Shining pa rin light. Pareho sila nagsha-shine. Mm -mm ang totoo niyan, dapat mag-shine ka na eh. Kasi dito yung baraha mo, parang medyo dark ang ano eh. Hmm. Pero kung dito, titingnan mo yung baraha mo, tatlo ano? Oh. no? Sabihin mo, emperor, oo. Pero tingnan mo yung pinaka, ano, di ba, nagningning. ning hmm. Kaya mo to, kaya mo magningning, kaya mo talagang baguhin. Hmm. Mag-ano ka lang, ng, umasa ka lang na magkakaroon ka ng uh, future, ano? magandang future. Kasi naano na, ka sa mga negatibong ano eh, uh, usapin sa mga negatibong tao, ne negatibong, al alam mo, paligiran mo ang sarili mo ng mga positibong tao. Kung meron kang, alam meron kang katulad uh, nga rules and regulation mo nga, patakaran mo nga, slowly but surely, ano. So, paligiran mo ang taong, ang, ang sarili mo ng mga positibong tao. Nang sa ganun, maka makapick up ka ng magandang ano ah uh, ang tawag dito magandang ang tawag dito Yeah, yung magandang kaya magandang aura, magandang enerhiya, magandang yung meron silang mga inspirasyon, motivation sa buhay na uh, malamang na hindi depende sa edad mo, ano, Scorpio na malamang na merong mga idea sila, halimbawa, way ng pamamaraan sa business, sa trabaho, or kahit man sa relasyon, ano, sa samahan. Meron kang hindi alam na alam ng mga taong ito. So, instead na paligiran mo ng mga de ma, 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 ma ano ka, mautukan ng mga negatibong tao, doon ka na lang sa positibong tao. Okay? Kasi mas doon ka magsha-shine. Doon mo mas marami kang matututunan, marami kang may apply sa sarili mo na prosperity ang magiging kalalabasan. Kasi ang, ang mga positibong tao, sila yung mga tipong tao na uh, fully motivated, hindi takot na uh, mag-challenge. So kailangan mahawa ma ang ka ng ganong klaseng enerhiya. Scorpio, kailangan mo lang dito disiplina sa pera, ano? Hindi ko alam kung gaano karami ang pera mo, pero kailangan disiplinahin mo ang sarili mo sa pera. Ano? And then, kailangan mo talaga dito disiplina rin sa trabaho. Kaya humanap, humanap ka ng good mentor din, ano? mm paligiran mo ang sarili mo, lalo na pag lunch break, or yung mismong karelasyon mo, ano? Kung sa tingin toxic yung person mo, negatibo yung person mo, mga kamag-anak niya, or kung sino man yung mga nasa kapaligiran nyo, Maiki siguro tuldukan mo na. Mm -mm. Lalo na kung bata-bata ka pa rin lang naman ang edad mo, ano. Huwag mm. kang matakot na mag-challenge dito. Kailangan i-handle mo ang sarili mo. Pero handle it carefully. Huwag <laughs> naman pabigla bigla Kailangan mo ng ano dito. Nang, ang tawag dito, ng plano. Hmm. At saka, ikaw kasi yung taong hard worker, di ba? oo oh, kaya huwag kang matakot. Talaga mapapasakamay mo ang mga prosperity dito. Mm -hmm. Ayan, prosperity begins and dito rin. Kaya, kailangan mo lang dito concentration at i-organize mo kung paano ka mag approach talaga. Maging sa pera man, maging sa career mo, maging sa love life mo. Mm. yun ang kailangan mo dito. Para you can get what you want. Mm. Kasi nga, may pagkaduwag ka eh. Dapat wag. Mm -mm. Kaya o baka ikaw, hindi lang yung kapaligiran mo, ikaw mismo, ano, takot ka na, ay baka ganito, ganun. Mm. Hindi mo pa nga nasisimulan, mag, kung ano na naano, naiisip-isip mo. Mm. Kaya kailangan mo maging uh, bold, di ba? Control yourself, discipline, be responsible, which is, which is likas na naman sa'yo yan eh kaya mo naman eh. Yun nga lang, ayaw mo pang ilabas. Hmm. Kaya nami-misinterpret ka ng ibang tao, ano. O yung mismong uh, asawa mo, karelasyon mo, meron kang, hi, meron kang tunay na kakayahan na hindi mo na ilalabas. Kuha pa nga tayo ng iba pang baraha. Ano bang baraha ang gagamitin ko? Ay, ito. Traveler. Traveler na baraha. Alamin kaya natin ang yung spiritual path o yung mensahe ng iyong gabay. Ano ba ang mensahe? Tabi-tabi lang natin ito. Para dyan ko ilalagay. ang mensahe ng kanyang gabay. Ang kanyang gabay? Grounding. Go deep. Explore your roots. Kung nagme-meditation ka, kailangan grounding ang gawin mo, no? Hmm. Kung hindi naman, prayer. Para mas lalong lumakas ang ano ang loob mo kasi nga duwag ka eh hmm. para ma, ma mo na ay konektado pala ako kay Lord andito pala tinutulungan pala ako ni Lord hmm. kasi pag hindi ka kumonekta maging tao man maging Diyos man kung hindi ka nagdadasal hindi mo sila mapifeel sa tabi mo yung gabay mo guardian angel mo or si Jesus Christ kung sino ba, ang pinaka ano man ang religion mo no hmm. kanina di ba sabi ko nakatago kasi yung puso mo tinatago mo yun eh Di kaya pa, kaya ayan, o, lumabas, o, open your heart to joy. Ilabas mo yan, kung ano yung talagang tunay nararamdaman mo. Kasi namimisinterpret ka ng mga tao sa kapaligiran mo eh. Alam mo yan? Hmm. Kasi tinan mo naman, ito o, light, joy and delight. Marami silang kumikinang, tapos ito pang star, di ba? Hmm. Yung iba sa inyo talagang light worker kayo. Ah, okay. Kaya may kailangan kayong i-challenge dito. Baka yung iba sa inyo, takot kayong mawala ng trabaho, ano. Takot kayong mawala ng pera. Mm -mm. Pero sinasabi dito, ito na ang panahon mo. Maramang ito ang one mo. To change, to challenge. Mm. Malamang na wala ka pa munang ma fulfillment na matata mo, pero kailangan tumungtong sa panibagong stage ng buhay mo. Mm. ah Ikaw ay isang healer. Hmm. Si ang lightworker ka nga, yung iba sa inyo. Hmm. So malamang na kailangan mong talikuran na kung ano yung mga nakasanayan mo kasi meron ka ng bagong bagong mundong dapat harapin dito ano. Hmm. Pagsubok mo to, binibigay sa inang universe. Hmm. Malamang ganito test, test 'yan para makapasa ka. So, mag-grounding ka, prayer, hmm, then open your heart. Siguro grounding at saka heart heart chakra meditation, mag-focus ka diyan ano. Para mas ma-express mo kung sino ka. Kasi nagkakaroon ng misinterpretation dito sa pagkatao mo. Hmm. malamang kasi nga hindi ka nagsasalita, hindi mo ino-open yung ano mo kaya ayun, uh, sila sila na ang nagsasalita, sila na ang ano mo spokesman mo. <laughs> hmm. kaya 'yun na lang masasabi ko sa iyo ano? Uh, Scorpio. <clears throat> ikaw ay may mabuting pusong tao ano at saka talagang ano ka pulido ka slow and slow and ano ba sabi ko kanina slow and slowly but surely ayun so ganun talaga ang yung patakaran ano which is maganda naman mm. all you have to do is challenge huwag kang matakot huwag kang maduwag okay kasi meron kang mga kakayahan meron kang likas na kakayahan at kaya mo yan Okay, maging relasyon man, maging sa spiritual path mo man, maging sa trabaho mo, kasamahan sa co-worker, mm -hmm. na, nami-misinterpret ka nila eh. Kaya kailangan ipakita mo kung sino ka talaga. Okay? Hindi ka wild, hindi ka babaeng may tat, basta basta may tatulang at hindi ka rin yung babaeng maarte. Ikaw ay simple. Simpleng tao, simpleng lalaki, simpleng mm, ganun ka. Okay, so Scorpio, kung meron kang validation sa baraha, ikaw na lang ang mag-validate. Ano? Minsan may nakakalimutan din akong sabihin kasi nandito ang tingin ko eh. Pag later on, pag uh, sinicheck ko sa ano ko, sa cellphone ko, ay nakalimutan ko palang eh, ano tong uh, validation na to. Kasi dito, dito ang camera diba, <laughs> dito ang mata ko eh. Kaya minsan nakakalimutan ko makita yung ano yung mga baraha. So, kung mayroon kang sariling validation, validate na lang, ha, Scorpio? At uh, kung hindi ka naman naka-resonate, just, just leave it, okay? Kung naka ka, take it. At uh, Scorpio, as always, nagpapasalamat ako sa like, share, comment na uh, ginagawa mo, at uh, sa oras na inilaan mo, ano? Maraming maraming salamat talaga sa iyo Scorpio. Thank you, thank you po. At good luck na lang, okay? Take care. Namaste po. 拜拜。